itong chicken. Ano? Klaseng chicken. Kal Chicken. Kal Chicken. Sarap. Yung isang chicken. Ito. Anong chicken yan? KFC. KFC chicken. Ito ang gusto ko sana. Minsan yung KFC, Jollibee saka McDonald's. Tingnan natin yung pagkakaiba ng chicken. Kanina, ito tira lang to. Pero kanina, lalaki ng chicken talaga ng KFC. Yung Jollibee, makutak eh. Yung isang ganun, hinahati pa. Kaya hindi na ako magunaw. Dito ka KFC sulit. Pero masulit to. Sarap to. Unang ulat. Sarap.